si Papapuin kay Tatonan Pupolo sa Pakiran Sokawin dan Puitong Kiker meeting in Papapuin Pawawi ni Sileo September basic issue ano sen UCCP meeting in Papapuin may saban taon na November Pawawi ni November resek lemo o resek puno. Kaya tayo mga parat po yung resek lemo. Hiran mas si Trabitan ko kayo ng promotion o are kailangan. O yun. Pagkat yung sabi ng mga papampuin kan. September resek issue. Dia sila ko lagi siya naman sa meeting in November. Tawa yung nan-option so gawin. Kailangan.